ko lang pasyar ni Baak. Kaririing mo pa ilang, kapag nagpasyaran, ang pinitultulong mo dito balay. Hala, sa ni Mama, bigbigat, takaman lang nun. At ako atam di tamanong, apaya na tararamidam. Kanda, kapaya, makikita mo na ako tatararamido ko, hindi magkapailaang. Anata manong pispan at atidalan tilamos. Koy, pispan, ito'y kang ayuyas. Napintas ka pa isaw, mumutalang mo lang. Ayos ko matan ah. Ang pumpun-pumpun tinanong-taan. Ay, ano daw manon. Ang pinububra na gaya duwak. Nagpapintas ni aramidon dan. Bakit? Nakaring riduan. Nagdawon na eh. Kamu akin yata. Bigat pa ilang. Nakapa-high blood da. Kasi di rin nga nagajayay. Sa makatulong na mo tibalay. Ang pinaramidon dan, para maturo kayo. Kapag siya pa ilang dapat mga ayap. Nung pinanawa ka doy, dinaksat. Awan tiis daan tayo. Kanang nga rod kasi talatan. Ako. Manang ni Manong, Adji na ni manong mo. Kapay pa panam. Tapos natuso mo. Nyata Baak Manang, apang ko lang pasyar ni Baak. Kaririing mo pa ilang. Kapag nagpasyaran, ang pinitultulong mo dito balay. Hala, sa ni Mama, bigbigat, takaman lang nun. Manong, Ampay, yung kasabulang manahin. at ako atam di tamanong, apaya na tararamidam. Kanda, kapaya, makikita mo na ako tatararamido ko, hindi magkapailaang. Anata manong pispan at atidalan tilamos. Anata manong pispan at atidalan tilamos. Koy, pispan, ito'y kang ayuyas. Napintas ka pa isaw, mumutalang mo lang. Ay, salamat Manong, at least napintas. Woy, napintas ka. Napintas ka pasubsuban, hindi ka pa nagsardeng ta sa ukang sao. Kakanak gamin kwarta ako na Manong tao mahalis akon. Pero anong gawin yung kwarta ya? Ngalngalak Manong, kasi syempre gastusok mutalang kamot lang na Manong. Bukis sa bangubing, madigtal na tangiwa mo. Magkasya ka di para tangiwa mo. Patay ka pa ya. Kikanak gamin kwarta na Manong tamakalisak dituyin. Isa ba natin ubing eh. Unot ko akwain na, dumapa pala kwarta. 50, manayatan. Pay pa panong gamin niya. Kapanok nag-shopping Manong, umabot tayo pang shopping, sa naabot ang 50 mo. Pamasahe pa lang, awanon. Kumagmag na ka na. Tadapang shopping mo. Kasya ata ang panggatang kornito. Korneto, nagkornikan Manong, binagan na kumantang nagkatawa Ha ha ha. Sige, may isa pa yung ham. Tambalusan katipalan. Tatay ka pa, hindi ka pala pumanaw dito. Ako na ubrakon na eh. Takaman lang nun, nakasapsapa, paras kayo lang na high blood nag-asawa. Okay, sti sa banang ubing. Naman marami natin balay. Ang sao pa natin kasyay. Mariusip. Kasya nga tama tayo 50. Hindi nga tanibak tindaan na. Kapay, hindi kang kwarta dyan. Kung tumawa ka raw, alangan mo check ka ni tao. Kaririing na lang. Kumanaw manan. Tapos inikampay ti kwarta. Inispeed mo lang unay takabsa mo. Laki ni bakit ko na ya? Eh, pay amo, maminsan lang mo dumawat may saldaw.
Aji nga rude, inaldong o dumaw dawat. Ay na. High blood ka launay. Sakti mang tuloy tanta, may kati pututulaw. Sakaon. Sana, Pinagpasimati rabong ang ginatang mo. Anakay nga rude, suteda. Nagadupay tamo di ko, dapat di ka na talagalan. Di si ka ko managala. Binagaan, darata lang agpalpala. Di ka umisistor botar aramidom. Di ko matang lang nun. Oh, ituloy mata na. Padigusok pa na jubeng. Lagi natin na bakit ko na yan. Sao nga sao. Upa mati sagpaw ang ginatang na. Manay ko datoy. Samitan. Ang sapi bagbuong na. Nagtamnay. Tamnay batay. Hindi makasidaw na ayos. Paalaman na na. Abang nulayan ang malutaw.